Hey guys, I am nsad and welcome back to my channel. So today is another video, another vlog because it's Sunday and you know, Sunday is my rest day. One of my rest day actually. And then my setup is getting weird. So I have a flashlight on in front of my camera because it's dark already. It's like 4 p.m. and then so yeah, so today's video is we will be reacting. Wow, English kay Kujil. So this is a Bisaya vlog man. So Bisaya ta ni dapat. So but before today's video kay English na sad. So how's my suga guys? Wala ko ring light, so nang flashlight lang. Pero okay naman siguro, makahamis naman siguro siya. Alright, so today's video is nasikat na siya last week. Then murag passing naman siya sa ko ang timeline sa Facebook, pero murag halos kada scroll ako sa Facebook ay naagi di siya gid makitaan dayon nya murag daghan kay nabuang ani nga kuan gyud nga trend. So murag mo ni pinakasikat karon nya murag mas nilakbas siya sa tala nga kanta siguro. So nahimo na lang siya og murag legit nga song nya nahimo siya og kanang kuan. Nahimo siya gindot nga kuan kay basta daghan siya version, so dili lang usa ka book, pero ato ang i-try og react to sad. Ato i-try og react ang mga different versions of sa classroom. Ano? Hindi okay baw. Sige ato i-try og react ang different versions sa Bawal Lumabas by Kim Chiu. Before that, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Alright, so speakers on. Let's try to watch this. Mao ata ni pinaka-kuan, ang pinaka sikat ata from Squammy Beats. Bawal Lumabas, Squammy feat Kim. Let's go. Okay, let's go. Bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag sinabi nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa pa. Sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng kaso nyo at sinabit mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Kimuro to. Impression. May impression ako. Kuhan siya, catchy. Mo siguro daghan kay ng LSS ani. Sa classroom may batas. Sa classroom may batas. Bawal lumabas. Namo siya lyrics, so murag makuha siguro ka ani. Mao mahok siguro daghan ani kay murag kuha lang kayo siya, catchy kayo siya. May ginawa pa sa pinagbabawal nila, inayos mo. Dapat siya pinakuan ka ng tunga-tunga sa chorus bang murag na usap melody, murag vocal coaching. Nice, Kwame beat. Sumuna ni siya ang ganang kuhan dayon. Nakapatrending na yun. Classroom may batas. Bawal lumabas. Pero pag sinabi nag-comply ka na bawal lumabas. Ayun ba siya nung murag ka ng kinahanglan ko full na song ani. Sa pinagbabawal nila, Inayos mo yung classroom nyo. Ay, hindi ka palang lumabas. Sa classroom may batas. Again, balik na sad. Agay, may murag nisulis sa kong utok guys. Murag good luck na lang ani. Murag padaw na niyo gabi igit. Muna nang itawag nga LSS lang guys. Classroom last song syndrome na mga na gini guys. Delikado na gini. Murag tama na ni isang semana siguro. Kayos mo It mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. So nag-wonder ko asa nagikan yun din siya, pero murag kakita ko ani live stream ata ni Kim Chiu last week unya murag iyahang istorya kay murag weird kayo nga kanang daghang kay nga tawo sa mo naghihimuan na mga meme ug kanang mga beat sa tao. Grabe ning kuan, grabe gyud yung mga kuan no, mga netizens no. So atong tanaw ng mga different versions sa kuan
sa kaning sa classroom may batas, bawal lumabas. Oh, bawal lumabas. Oh, nakibaw na ko jail. Wow, nakibaw na ko jail. Sige, next ako tanaw kay kaning ang title niya, sa classroom may batas, jazz extended full version 4 times chorus, bawal lumabas, Kim Chiu. By Sadik. Daw be. Okay, 1, 2, 3, go. Wow. Oh, nanonood man si Kuya. Sa classroom may batas, bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka na bawal lumabas, pero may sinabing ginawa ka. Sa pinagtapawan nila, inayos mo yung ano ng classroom nyo, at sinabing mo ulit. Wait sa. So kung gani ha kay kanang kuan siya kanang ay tiyo ka manok. Kita kung kato kanya first kay beat pero mabura mo kay to. Kani kis kuy. Balik na ninood ni Kuya og kanta guys. Pero Kuya was yung arrangement no. Pero pa siya. Let's go. Wala pa siya adlib. Sa classroom may batas, lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka na bawal lumabas, pero may sinabing ginawa ka. Natawa nila, inayos mo. Lagi lagi adlib lagi. Ay, pwede na pala itong lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas. In fairness, ito din si Kuya. Bawal lumabas, inayos mo yung ano ng classroom nyo, at sinabit mo ulit. Mana to? Naputol lagi. Naputol lagi. Lobat ako speaker. Wait sa. Ako sa itaod ang charger. Sa classroom may batas, bawal lumabas. Okay na. Andar na balik akong speaker. Sige, let's do this again. Bawal lumabas, bawal lumabas. Pwede lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Kuya, ibuhat lagi nag-adlib no. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Mura na sa karang ko ano. Pwede lumabas. Mura na nun sa karang kanta sa kanang pang 80s ba or pang 90s. So that was sa classroom may batas jazz version by Sadik. So na siya. Good job sa imuhang pagkanta ana. Ikaw na good. Kani lahi na pod nga version. Kani kay nasa Facebook. Wait sa i-play ko po yan. Mo to play man so ko lagi. This one is rock version of Bawal Lumabas by legendary Manoy. Let's go. Mura magdanag sa Naruto nga kung ano opening. Wait, saya din, murag parokya na Edgar. Play! Oh. Pero pag sinabing pag nag-comply ka ng bawal lumabas, pero may sinabay ginawa ka. Namugat gid si Kuya. Pinagbabawal nila. Tindahan ni Aling Nena. Mura kong ma-imagine. At sinabing ulit, ay pali na pala ikaw lumabas. Rock on now. Oh, akong na-feel kay murag tindahan ni Aling Nena. Hindi ko galit. Oy, nung nangyari. Nice, kanang kuha ni.
Sige, next na po. Tumunan niya ang last version niya kung tanawon. By Awi. Ay saha. Nanapod ni mo kaltog ko. Yaw-yaw lagi. This is Bawal Lumabas. Classical cover by Rare Columna. Let's do this. Sumani. 1, 2, 3. Hello eh. Kadrama. Lain. Oh, teleserye na noon eh. Balik sa to, Jel. ang ganiha kay murag anime karon kay K-drama like. Lagi. Grabe yung trip sa mga Pinoy karon kay. Sabi ka din niya pagpadrama sa Bawal Lumabas. Ay, sayop na kong lyrics na nakakaraw kanta. Okay, let's go. Ay. Uy, pero in fairness, nutugtayog si ate. Singer. Songer si ate, songer. Classical yun. Classical, pero wala ko expect. Inato na yung nilabasan niya. Grabe na this. Okay, let's go. Let's padayon. Makahilak man taning version ay. Napay daw ni Kim Chiu sa kine. Nabuang naman eh. Kadrama maraming. Nako, Diyos ko Lord. Pinoy. Napay pinang fade out ka ng drama kayo. Sa klasarama. Sa'yo na? Sa klasarama may batas. Ay, nako, Diyos ko Lord. Paningot ko na. Nakahila ko itong pinaka-last na version, guys. Okay guys, so I think that's it for today. Come on, sa yung pinakaganahan nga version, ang katong upbeat nga version, or katong jazz version, or rock version nga murag pina-anime, or katong K-pop version nga sa klasarang may batas. Anyway, comment down your thoughts below, and hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Sa classroom may batas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag sinabing